Ngayon, ililipat natin yung mga pinunla natin. Kung napanood nyo yung first vlog ko, yon nandun yung pagpupunla ng pichay. Pichay! So, yon lilipat na natin sila. Yan, para lumaki na. Baksaw! Woo! So, yung lupang gagamitin natin, haluan natin ng ito. Haluan natin ng rice husk o batak. Yan, hinalo na to. Tapos lalagyan natin dito sa lalagyan. Yan. Yan, ready na sa pag-transplant paglipat ng petsa natin. Tara. Ano isang bawat? Ikaw na picture ko. Naka-spam. Ito na daw, basta ako na sa picture nito. Yan. Dito natin nilalagay. Urban gardening tayo yun. Ang style na gagawin natin ngayon, kahit nasa province lang tayo, ang style na gagawin natin is urban style. Urban gardening. Yan. Dito natin nilalagay yung mga petchay. Para maging example din to kung balak nyo gumawa ng garden sa bahay nyo, kung wala kayong space, and pwede nyo gamitin yung mga ganito na lalagyan, tapos dyan na natin itatanim. Ayan. Sa aking pag-iisip, mula nung tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagtatanang pagkat hindi tayo bagay, nagkapagtataka. Dalawa na lang. Brigit ko. Tampay pila kay A. Ay, galing. Galing. Kasi bababa. Pag umulan, bababa yung lupa. So, yung lalim dapat sakto lang. Kasi lahat ng sobra, masama. Lahat ng kulang, masama din. Yan. Sa isang lalagyan, dalawang lalagay natin. Kasi malaki yung plastic. Kasi malaki yung plastic na nabili namin. Pag maliliit, syempre isa lang. Hindi kakayanin ng plastic. Maliit yun. Isa lang, pag maliit. Isa lang na. Petchay. Bakit? Hindi na kasya. Hindi ko
Dahil kung malit yung plastic. Hmm. Natakbo siya. Kukunin natin yung mga nasibak ng kahoy. Ililipat natin. Kasi tuyo na to. Pinaaraw namin. Yan. Pinaaraw namin para matuyo. Tapos lilipat natin dun. Para hindi na mabasa ng ulan. Para pag tag-ulan, meron tayong pang luto. Tara! Ayan o. Pati natin. Lilipat natin. Maksaw! Ayan. Dito na tayo sa lalagyanan natin. Ayan. Nakakot na natin yung iba. Dito. Ang sarap. Ang dahil masarap. Yan. Breakfast natin o. Pistine. Daing tsaka. Tapos, Siyempre. Champurado. Sigata. Sarap. Tapos kain ng sarap talaga. Daing tsaka champurado. Alalalala.